Ang Awan 2026 Indigenous Peoples Summit tinutukan po ng NCIP sa lalawigan po ng Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, live si Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Pinaghahandaan na ng National Commission on Indigenous Peoples Regional Office 1 ang nalalapit na Awong 2026 Region 1 IT Summit sa Oktubre kasabay ng Ancestral Domain Visitation noong June 8 sa Sitio Pilawan, Barangay Sagunto, Sison, Pangasinan. Sa gitna ng paghahanda para sa malakihang IT Summit, inisa-isa ng NCIP Regional Office 1 ang mga preparasyon kabilang ang Program of Activities, Financial Requirements, Logistics, venue at accommodation arrangements. Kasabay nito, lumutang din ang patuloy na pangangailangan ng indigenous cultural communities or indigenous peoples sa legal assistance at aplikasyon para sa Certificate of Confirmation at Educational Assistance Program. Kaugnay nito, nagbigay rin ng 68 school bags na may school supplies sa mga kindergarten at elementary learners sa season ng ahensya. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, dito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.